Hello, good morning mga kasishi! O, ang tari ng kasishi. So today, dumating na yung ating first ever Bale collection. Nandito na siya. And i-unbox natin siya. So magiging busy itong araw natin ngayon dahil i-sort natin siya, i-unbox. Tapos bibilangin din kung ilang piraso siya. Bale, ang nakuha kong code pala is yung M33 or yung mga skinny jeans, mga ganon, mga tattered skinny jeans, mga ganyan. And sabi sa mga napagtanungan kong mga seller, nasa 90 to 100 pieces daw siya. So, tignan natin kung ilang piraso and kung magaganda ba yung mga nasa loob nito. Kasi hindi ko alam yung mga nasa loob nito eh. Bultuhan talaga siya. And, ayan, syempre lalabahan din natin siya para maganda, presentable pagka ipopost na natin siya sa ating Facebook. Kaya abangan nyo. Mura lang yung pagbibinta ko dito. Siguro basta mura lang. Paubos sale agad ang gagawin natin para maka second collection tayo. Okay? Unbox na natin. Medyo mahirap pala buksan itong Bale natin, no? Kasi itong pinangtali nila, plastic siya na basta mahirap siyang ikat. Tada! Oh, dami ah. So, ano bang una natin gagawin? Siguro, ang gagawin ko is mamimili muna ako nung magaganda, ganun. Tapos, ayan, i-unbox natin siya. Papakita ko sa inyo. Baka muna ako umisa. Ito sa unang pants. Maliit yung size niya. Para sa unang pants. Ayan. Hindi siya tattered. Wala siyang butas. Mga sis. Maliit to. Ayan o, may pag-garter tayo dito mga sis. Oh, garter siya. Pero maliit yung size niya din yan. Pero maganda. Hindi siya tattered o. Yan, plain siya. Wala siyang mga butas. Problem. Maganda to. Yes. Ito, pagkata ko diba? Ito. Ganun. Puro maliliit yung ano. Uy, dark na dark naman to. Blue oh. Ang kulay niya. Ang laking size. Bale, ang ginagawa ko, sinusort ko siya. Pinipili ko yung medyo maganda talaga. Tapos yung hindi ko masyadong gusto. Ganun. Mine. Hindi po ito live video po ito. Tapos yung ibang nag-unbox, nakikita ko, may mga nakukuha sila sa bulsa. Tignan natin, baka mamaya may naiwang gold dito. Uy. Ito, high waist. Nakita kong high waist. Uy. Fashion jeans. High waist sis. High waist. Tapos, gana siya sa labas.
ito naman ay authorized to. Ay, bakit di ko binibilang? Ay, di mamaya ko na lang bilangin. Sort ko muna pala. Success! Oh. Dali. Inaamoy niya. Ang baho. Ah. Magkahiga dito sa video. Higa dito, Success. Ayun. Malilit yung size naman dito sa photo ko ah. Sobrang liit naman ito. Maliliit yung size. Ba't ganon? Nakakangalay pala dito sa may braso pag magka-adbox ng ganito. Pampaswerteng pants, polka dots. May polka dots na ano. Ay! Maaga pa. Anong oras na ba? 6 AM pa lang. Tingnan niyo yung mata ko. Yung mata ko. As in, kagigising ko lang and gusto ko na siyang i-unbox kasi nga, syempre, marami tayong gagawin. Mukha naman nagising ka. Wala akong ginawa. Success. Yung size niya. Pero ito, katopi talaga siya. Ano ba? Siya ng cashiers. Oh, ito. Parang jogger ka. Be, tapos ka makapit. Ay? Sabi ka sis. Oh. Kulay orange pa dito. Sis. Oh, may nangingialam na bata. Sis, oh. Hi! Hello po! I'm Success! Bago pa to. May tag pa siya. Bago pa. Malambot ng tela nito. Ganda. Tamot aja po sa tabi ah. Inaamoy-amoy niya yung mga to. Okay. Ay, dami pa.
dami nga nito. Oh. Uy. Taran. Pero maliit. Ayan. Size. Ano size? Parang size 26 to. May babagayan itong bata. Ganda oh. Ganda. Ganyan tayo sa baba. Yan yung baba. Ganda sis. Ganda ka sis. Dami mga ganito. May garter. Ganito yung may garter. Ang nang-agaw ng aking pansin. Yung kulay o orange. Orange ba o rust? Then, rust color siya. Yung may pa-belt na adjust. Pangkasyon. Pagod na ako. Saglit lang. So, update sa ginagawa nating pagsusorting. Ayan, ito yung medyo hindi ko masyadong bet. Ito, pwedeng panggala. Tapos, ito yung ilan lang yung mga nagustuhan ko talaga. Ayan, may nakita pa ako dito, Uniqlo siya. Kaya pala, pagkakita ko, ganda niya, sabi ko, medyo stretch siya. Ayan o, guys o, can you see that? Hindi nagpo-focus. Focus mo sis. Ayan o, may Uniqlo tayo. Tapos, merong mga iilan dito na hindi ko talaga gusto. Kasi may, ayan o, tignan mo naman to, may kalawang. Tapos, wala mga botones, ganyan. Kaya dyan na lang siya. Ayan, hindi ko pa po to nabibilang. Ayan, ito na yung update at sobrang haggard na ang lala niya. Ayan, bibilangin ko pa to kung ilan tong mga magaganda. Tapos lalabahan na natin siya. So, ayan, ang haggard ko na. Good luck sa akin, no? Ang dami kong gagawin. Ang gulo-gulo. Oh, ang gulo-gulo. Oh my God. Parang kailangan ko munang magkape. Okay, guys. Mga sis. Nabilang ko na lahat. 96 na peraso. And may 6 akong siguro hindi ibebenta kasi mga defective siya. Yan. 96 yung total niya lahat. And ito yung ibebenta ko lang siguro to ng 3.20. Char. 3.20. Ito yung mga magaganda. Yan. Tapos ito yung mga sakto lang. At ito yung hindi ko ibebenta. Oh, 'di ba? Yung pagpo-post ko nito, hindi ko alam kung kailan pa, pero try kong i-post to ng by July 5, mga ganun. Lalabahan ko muna siya syempre. Siguro uunahin ko na lang na ipo-post itong magaganda. Tapos isunod ko yung hindi maganda. Tapos yung sakto lang para alam mo yun, maganda yung sunod-sunod nila.
So, yun guys. That's the end of our video for today. Thank you so much for watching. And sa pagsama sa first unboxing ko ng aking ballet business. Ayan, sana maging okay. Sana maging hindi tayo malugi. So, yun lang. Bye!